Hi guys, welcome to Richard Cabilo YouTube channel, and today i-share ko sa inyo kung paano ba mag-register ng GoSorp 599 or 599 gamit ang asterisk 143 number sign ni Globe SIM. So ayun guys, before tayo mag-start, kindly subscribe to my YouTube channel by pressing the subscribe button and the bell to notify you if I have new video. So okay guys, simulan na natin. So ang gagawin nyo lang is dial nyo ang asterisk 143 number sign, then call nyo ng inyong Globe SIM. So bali may magpapop up dito guys na pamimilian ng mga promo ni Globe. Then ang hahanapin natin is yung sa sorping. So makikita mo siya yung sorping sa number 5. So ang gagawin nyo lang, type nyo yung 5, then click nyo yung send para mapunta kayo sa mga promo ni Globe na about sa sorping. So bali ang tutorial natin is GoSorp. So hanapin nyo yung GoSorp. So ayun guys, bali nasa number 1 siya. Ang gawin nyo lang, type nyo yung 1, then click nyo yung send. So ayun guys, nandito na tayo sa mapamimilian ng GoSorp na promo ni Globe. So bali sa tutorial natin ngayon is tuturo natin is yung GoSorp 599 or 599. So hanapin nyo siya. So bali nasa number 4 siya. Ang gawin nyo lang, type nyo yung 4, then click nyo yung send. So yun guys, may magpapop up dito, then pinapakita dito kung anong matatanggap nyo ng mga available na load ba sa 599 na GoSorp. So ang nakalagay dito is consumable 5 gig. So bali may 5 gig kang consumable, then plus yung 10 gig access to your choose of Go Share and Shop, Go Watch and Play, or Go Live and Discover apps, plus 1 gig Go Wi-Fi, plus GCash voucher pa. Wow, may GCash voucher pa. So sa halagang 599 pesos, valid na siya guys for 30 days. Bali 1 month siya. So ayun guys, to subscribe this promo, hanapin nyo lang yung subscribe. So bali nasa number 1 siya. Gawin nyo lang, type nyo yung 1, then click nyo yung send. So ayun guys, thank you. You will get a response via text shortly. So ayun guys, may matatanggap daw kayong message kung nakaregister na ba kayo sa GoSorp 599. So make sure lang mga guys na may load kayo na hindi bababa sa 599. So bali mag-load na kayo ng 600 pesos to subscribe this promo. So yun lang guys, and thank you for watching.